Gatas di ko may timplahon kay ngun sila baka puti daw ni kutis ang gatas ini daw timplahon so dari ko yung lanon nawar ko yung ako nagkaitom na lang di ko may timplahon kay sunod mo sa dari puti man sa kapag ko nga puti yung ko ani what? Hindi lanon ganyan nagkaroon na niya ay wag po ng puti pit na lang ni mahurot to. Huwag pagyamon mo rin puti. What? Ay, kasing tagtag. Puti na guro ko. Hindi sila ang water, mga puti. Pinood ka, di ba? Ay, noon, sige mo kong agtugintan, dula-dula. Ay, tagtag, puti ako ang... Ginagawa mo.